Magandang gabi. Halos 5 sa bawat 10 Pilipino ang naniniwalang may Inaksyon sa Maynila ang tensyonadong sitwasyon. Habang hawak ng armadong lalaki ang isang binatilyo, ay pinalapit niya ang isa pang minor de edad. Nagpumiglas ang binatilyo at humingi ng tulong. Pero pareha silang tinutukan ng baril. Ang lalaki may hawak na baril, isang pulis pala. Ang maaksyong balita, umpisa na. Pangulong Duterte nagpunta sa Hong Kong noong weekend para magpahinga kasunod ng kanyang pag-aming sumailalim siya sa medical check-up. Halos 5 sa bawat 10 Pilipino naniniwalang may problema sa kalusugan ng Pangulo ayon sa SWS survey. Presidential spokesman Harry Roque nag-leave simula ngayong araw kung kailan sasabihin niya dapat ang desisyon kung itutuloy ang pagsabak sa eleksyon. Dating PCO Assistant Secretary Mocha Uson tatakbo na raw sa darating na halalan. Tatakbo na ako. Big time oil price hike ipatutupad bukas sa mga kumpanya ng langis. Ilang transport groups nagbanta ng tigil pasada. Pag talagang hindi pinagkaloob sa amin, nationwide tong strike na ito. 14 anyos na dalagita natagpuang patay sa Alaminos, Laguna. Biktima, posibleng ginahasa. Sa Sports Center sa Aksyon, UFC champion Khabib Nurmagomedov posibleng matanggalan ng titulo matapos masangkot sa Rumble. Oh no! At sa Celebrity Aksyon, beauty queen model Catarina Rodriguez itinanghal na bagong Miss World Philippines. Nakaporma yung military. When we know that it's not
not getting out of hand. You elected me as president, you must have trusted me. Nagkasagupa ang mga pulis at ang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. The COMELEC has ruled, and we would like to abide by the rules of the COMELEC, that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Halos 5 sa bawat 10 Pilipino ang naniniwalang may problema sa kalusugan ng Pangulo. Ayon po yan sa US survey. Pero ayon kay Special Assistant to President Bongo, wala namang nakitang sakit sa Pangulo. Kasabay nito ang kanyang pagdepensa kaugnay ng pagbiyahe ng Pangulo sa Hong Kong. Umaaksyon si Royce Snagit. Sabado nang ilathala ng Vera Files sa kanilang website ang larawang ito ni Pangulong Duterte na nakasombrero at naka-face mask. Ayon sa artikulo, kuha ito sa isang clothing store sa Hong Kong pasado alas 7 ng gabi. Bagamat di kita sa larawan, kasama raw niya ang partner na si Hanilet Avancenia at anak nilang si Kitty. Nagkataon ding nag-post si Special Assistant to the President Bongo ng mga letrato ng Pangulo kasama ang kanyang mag-ina habang nasa Hong Kong. Pero hindi nakasombrero at walang face mask ang Pangulo. Ang caption ng larawan, bago maunahan pa ng mga fake news, kailangang ding magpahinga ng Pangulo. Pareho ang suot ng Pangulo at ng kanyang mag-ina sa litratong kuha ni Secretary Go at sa inilabas ng Vera Files. Ayon kay Go, hindi dapat palakihin ang biyahe ng Pangulo sa Hong Kong nitong weekend. Tao rin ng ating Pangulo, kailangan rin niya magpahinga. Kita niyo sa sobrang trabaho niya, much needed rest po yung pinunta niya ron. Huwebes nang aminin ng Pangulo na kailangang ulitin ang ilang medical procedure sa kanya. Hinihintay pa raw ang resulta pero kung sakaling stage 3 cancer ito, hindi na raw siya magpapagamot at hindi na rin kakapit sa pwesto. Pero nanindigan si Go na walang iniinda ang Pangulo. Sa mga nagsasabing may sakit po siya, wala talagang, huwag kayong mag-alala, tulungan niyo lang kami, wala talagang mahanap na sakit. Pero kung pagbabatayan ng huling SWS survey, 45% o halos kalahati ng mga Pilipino ang naniniwalang may problema sa kalusugan ng Pangulo. Ginawa ang survey noong September 15 hanggang 23 bago pa man aminin ng Pangulo ang pagsailalim niya sa endoscopy at colonoscopy. Sa tanong kung dapat bang isapubliko ang lagay ng kalusugan ng Pangulo, 61% ang nagsabing oo, habang 33% ang nagsabing pribadong issue na ito. Ayon sa 1987 Constitution, kailangang ipabatid sa publiko kung may malubhang sakit ang Pangulo ng bansa. Sang-ayon dito ang dating Pangulo na si House Speaker Gloria Arroyo na minsan ding nagkasakit habang nakaupo sa palasyo. Ang problema, hindi raw malinaw kung kailan masasabing may serious illness ang nakaupong presidente. At what point dapat i-disclose yung health condition ng isang president? I understand for the Constitution, it has to be a serious cellphone, but What constitutes a serious illness? I would say life-threatening. Ito rin ang nakitang butas ng Integrated Bar of the Philippines sa probisyong ito ng saligang batas. Dapat siguro nagkaroon tayo ng additional definition through an enabling law, no? Para malaman natin kung anong talagang pagkahulugan tungkol dito ng serious illness. No? Hanggang ngayon, wala pang abiso mula sa palasyo kung may resulta na ang mga ginawang check-up sa Pangulo. Umaaksyon, Royce Snagit, News 5. Naghain ng leave of absence si Presidential Spokesman Harry Roque simula ngayong araw kung kailan sana siya mag-aanunsyo ng desisyon para sa 2019 elections. Bago ito, nagkamali muli si Roque nang sabing nasa Davao ang Pangulo kahit nagpunta pala ito sa Hong Kong. Umaksyon si Maricel Halil. Ngayong araw dapat i-aanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang kaniyang desisyon kung tatakbo pa bang senador sa 2019. Pero hindi natuloy ang inaabangang desisyon kanina. Nag-leave na kasi si Roque bilang tagapagsalita ng Pangulo. Biyernes pa lang, tila nagpahaging na si Roque sa posibleng pag-alis niya sa palasyo matapos aminin ng Pangulo na nagpa-check up siya, bagay na hindi alam ni Presidential Spokesperson. I will consider the fact that in this capacity as spokesperson, I must know everything about the president. And I do concede that his going to that diagnostic exam was something that I did not know, and therefore, I'm inclined to believe that perhaps I am not in a position to continue with his current function.
Nitong Sabado, tila naulit ito nang sabihin ni Roque na nasa Davao lang ang Pangulo. Pero lumabas sa mga litratong ibinahagi ni Special Assistant to the President Bongo na nasa Hong Kong ang Pangulo kasama ang partner na si Honilet at anak na si Kitty. Paglilinaw ni Go. In fairness kay Spokesary, wala talaga pong nakakaalam na ibang kahit sino pong nasa gabinete, wala po nakakaalam po nasa mga Pangulo. So, in fairness sa kanya, huwag natin dagdagan pa ng intriga kasi talagang wala pong nakakaalam kahit sino. Bago ito, pinrangka na rin ni Pangulong Duterte si Roque na hindi siya mananalong senador. Wala sila si Roque. Gusto mag-senador, sabi ko, tama ka na. Standby ka. Bigyan kita ibang trabaho. Hindi ka manalo. Inamin na rin ni Roque na may inaalok sa kanyang bagong pwesto ang Pangulo. Hindi niya idinitalye kung ano ito, pero may mga rekomendasyon na itatag muli ang Office of the Press Secretary kapalit ng PCOO. Handa naman daw si Communications Secretary Martin Andanar na ipaubaya kay Roque ang pwesto. Sabi ko kay Secretary Bongo, kung kailangan kong mag-step aside para ibigay sa kanya itong posisyon na ito, walang problema kasi naintindihan ko yung importansya na hindi umalis si Secretary Roque. Hindi pa malinaw kung tatanggapin ni Roque ang inaalok na posisyon o kung tatakbo siya sa Senado. Nabanggit naman niyang mayroon siyang personal na biyahe sa ibang bansa, pero inaasahan pa rin ang kanyang pagdalo sa cabinet meeting ngayong hapon. Umaaksyon, Maricel Halili, News 5. Matapos ang biyahe sa Hong Kong, pumunta naman sa Indonesia si Pangulong Duterte sa Huwebes. Ayon kay Foreign Affairs Assistant Secretary Juniver Mahilum West, dadalo ang Pangulo sa pulong ng ASEAN leaders sa Bali. Kasabay nitong kanyang tatlong bilateral meeting sa ilang heads of state, kabilang si Indonesian President Joko Widodo. Posible raw na pag-usapan ang pagbibigay ng tulong ng Pilipinas kasunod ang lindol at tsunami sa Sulawesi. Tinaksyon ng paghuli sa 2 binatilyong snatcher sa Maynila. Ang nakaaresto sa kanila isang pulis na off-duty. Maaksyon si Romel Lopez. Viral sa social media ang bidyong ito ng isang mamang may bitbit na baril habang hawak sa kabilang kamay ang isang nagpupumiglas na binatilyo. Pinalapit din niya isa pang binatilyo. Pilit silang pinadadapa pero nagpupumiglas ang nakapula. Kinilala ang may hawak na baril na si PO2 JV Nunez ng MPD Station 1. Habang mga snatcher naman daw ang 2 binatilyo. Bumibili raw ng laruan para sa kanyang anak ang off-duty na pulis nang matsyempuhan ang pambibiktima ng mga sospek. Na agawan ng cellphone yung estudyante. After magawan, sumakay sila sa jeep. Kasi gusto talaga makaalis. Ang problema, nakasunod pa yung pulis na nakamotor. So nakaresponde ka agad. Na-recover sa kanila ang cellphone ng estudyanteng na biktima nila. Pero kahit nahuli, tinanggi ng isa ang pagnanakaw. Magbintangan lang po kami. Bakit kayo na magbintangan doon? Kinuha po ng lalaki, sumakay po sa may jeep. Pero ang kasama niya, aminadong nagagawa nila mga snatch para tustusan ang bisyo. Ano lang bisyo nyo? Solvent lang, sir. Saan kayo kumukuha ng pa-solvent? Divisoria po. Ayon sa PNP, talagang sakit ng ulo nila mga kabataang tumatambay sa lugar. Karaniwan daw silang nasasangkot sa mga petty crimes gaya ng snatching at hold-up. May idea na kasi yung mga bata na kapag may ginawa silang something, offense, nandun kasi sa utak na hindi sila uuliin dahil nga mga bata sila, hindi sila makukulong. Pwede naman sila ipurso yung kaso, dadalhin sila sa Boys Town, then after 18, saka naman magsaserve ng ano niya. Parehong 17 anyos ang mga suspect na ito-turnover muna sa DSWD. Umaaksyon, Romel Lopez, News 5. Nabistong taniman ng high-grade marijuana sa loob ng isang bahay sa Las Piñas. Ang may-ari, nagpakilala raw na breeder ng exotic animals para hindi paghinalaan. Umaaksyon si Gary De Leon. Mukhang ordinaryo sa unang tingin ang bahay na ito sa Barangay Pilar, Las Piñas. Pero nang salakayin ng PIDEA Region 3, nadiskubre ang ginigiba ng taniman ng high-grade marijuana na kung tawagin ay kush. May itinago ring mga container ng kush. Sa kabuuan ay aabot sa 30 million pesos ang halaga ng illegal na droga. Greenhouse na possibly dito kinoculture yung kush or other plants na pwede lang gawin dito sa loob ng bahay. Pwede sila kumuha sa abroad ng kush and then dito na nila itatanim.
Arestado ang may-ari ng bahay na si alias Danny Lim na nagpakilalang American citizen. Siya raw ang tinuturong supplier ng mga drug pusher na una nang nahuli ng PIDEA. Follow-up operation namin doon sa Ayala, Alabang na nakuha namin na kush. So, yung alpha na tumulong sa amin, kilala din ito, yung nahuli namin ngayon. So, nag-arrange kami ng buy bust. Bukod sa target, naaresto rin ang isang boy. Pero giit niya, hindi niya alam na may taniman ng kush sa bahay. Kala ko lang po budiga, ganun. Pero hindi mo napansin na may mga... Hindi po, kasi hindi pa po ako nakapasok sa loob. Hindi ka ba niya inuutosan? Hindi po. Utos na po, bibili ng mga sigarilyo po sa labas. Pagkain. Na-recover din sa lugar ang ilang gramo ng shabu, timbangan at mga parapernalya. May nakita ring mga exotic animals gaya ng ahas, gagamba at alakdan. Nagpakilala raw exotic animal breeder ang suspect para hindi paghinalaan. So, nakikita namin na ginagawa niya itong front, tapos na para sabihin na meron siya mga income. So, while the meantime na kinocultivate niya yung course, possibly meron silang other income. Pero nadiskubre na walang permit ang mga ito. I-turn over na sa DNR ang mga hayop. Inaalam na kung ano ang tunay na nasyonalidad ng suspect na naharap ngayon sa patong-patong na kaso. Aksyon! Gary De Leon, News 5. Susunod, dalagita na tagpuang patay sa Laguna, biktima posible raw ginahasa. Higit pisong oil price hike ipatutupad bukas. Transport groups nagbanta ng tigil pasada. Presyo ng ilang commercial rice bumaba na. At jackpot sa Ultra Lotto, inaasang papalo na sa 1 bilyong piso. Ang detalye bangan sa pagbabalik na aksyon. Hayaan na muna ninyo ako kasi ako talaga naghanap ng solusyon. In the first place, may gera. So, given yan. Pero kung sabihin mo na ligaya ako ng magkamatayan tayo puro Pilipino. So I'm just going around the country pleading for peace. But I do not want my soldiers to be sitting ducks. Hindi naman pwede na peaceful ka dyan, na mamamatay na yung mga sundalo mo. But alam mo ang sekreto dito, maniwala kahit hindi. This has been going on for 53 years. Going 53. At I was around when season was yung Bugiro na season, and he was talking about revolution. Alam mo, bata pa kasi kami noon eh. So I was his apostle actually. The reason is family history na yan. Migrants lang kami, taga Cebu, nanay ko Mindanao, tapos we had to migrate to Mindanao. Alam namin ang hirap. Dumaan, lahat yung pumunta ng Mindanao, dumaan ang hirap yan. Wala namang subdivision, walang daan doon. So, that is why you try to think that mas mabuti. Apurado ka eh. That's the problem. That's the impulse of, apurado. You want it revolution. Hindi madala. It's evolution. Hayaan mo lang. Mag-grow yan, magnegosyo. As long as it is peaceful, it will grow faster. Ang problema, dreaming itong mga NPA na kung ano-ano. Siguro another 100 years. Sabi ko nga doon sa nag-surrender. Wala, not in a million years na not even overrun a barangay. Pwede magdaan, you terrorize. What have you accomplished? Kasi nandyan ang media. O di marinig nila, anong natapos ninyo? Anong nagawa niyo para sa Pilipinas for 53 years? Patayan, civilian, military, police, barangay captains, karamihan patay. Yung ayaw magbigay ng taxation, sinusunog ninyo yung propiedad. In the 52 years, wala kayong ginawa kung hindi yan. Hindi pa kayo nagsawa. Hindi naman kayo manalo. Kaya kayo, I would like to, we are not into crime prevention. Pati yung police kasali na.
it's neutralization ang atin. Then, we can solve the problem. Neutralization na tayo nga, wala nang basta ganito, there is no crime prevention because the crime is being perpetuated 24 hours a day. So, hindi mo kailangan magtanong pa kung may warrant dyan. Pag may dala ka ng baril dyan, isparo ka, you can be neutralized. Huwag mo na akong bigyan ng na mga warrant. Warrant. Buti sana kung nagnakaw yan, patapos bukang iba na naman ginakaw. Taibingan mo. Isang 27 anyos na babayang ginahasa umano ng 4 na lalaki sa Parañaque. Sa Laguna naman, natagpuang patay ang 14 anyos na babae na posibleng ginahasa rin. Ang lahat po ng yan sa pag-aksyon ni Gary De Leon. Tagtad ng bukol at pasa ang ulo at mukha ng bangkay ng 14 anyos na si Hazel Pedroso nang madiskubre sa masukal na bahagi ng barangay San Gregorio, Alaminos, Laguna. Hinihinalang ginahasa ang biktima dahil wala na rin siyang saplot pang ibaba. Linggo ng hapon nang inutusan ng kanyang magulang ang dalagita na bumili ng gamot. Lumipas ang 7 oras pero hindi siya bumalik. Natuntun lang ang biktima dahil sa naiwang tsinelas, hindi kalayuan sa kanilang bahay. 300 metro lang ang layo ng crime scene sa bahay ng dalagita. Ang gusto ko po inutang niya ang buhay ng aking anak ay buhay din ang babayan niya. Hindi po sakit. Dahil sobra po ang ginawa niya. Baka si may anak din ang masakit po sa akin ang ginawa niya sa aking anak. Dahil bago po niya pinagsamantalahan niya, pinahirapan po. Patuloy ang investigasyon para matukoy ang suspect sa krimen. Meron tayo nga sinusubaybayan na person of interest at siyempre magpapasit tayo dun sa mga ebidensya at circumstantial evidence na maaaring magtukoy nga mismo dito sa suspect na siya may gawa ng sabi ko yun. Nagsumbong sa barangay ang 27 anyos na si alias Marta matapos umano mabiktima ng rape. Galing daw siya sa inuman at pauwi na raw sa Parañaque nang makasalubong ang suspect na si Agent Pascua alias Paksiw. Dala raw ng kalasingan ay napilit siyang sumama ng lalaki sa bahay nito at halinghin ang ginahasa ng suspect at 3 iba pa. Sobrang sakit po nung ginawa nila sa akin eh. Pinirsa po talaga ako. Nagmamakawala po ako sa kanila. Huwag ko, tama na. Hindi po nila ako pinakikinggan. Nang ihatid ng mga sospek, nagsumbong na si Marta sa mga otoridad. Nagtuturuan naman ang 4 na inaresto. Kumbaga ako, nag-concern lang. Kumbaga alam ba? Naawa ka lang. Naawa. Pero wala pong ginawa sa kanya. Hinihinalang na sa impluwensya ng iligal na droga ang mga sospek nang gawin ng panghahalay. Umaaksyon, Gary De Leon, News 5. Nadiskubre naman ang naagnas ng bangkay ng isang babae sa paupahang kwarto sa Sampaloc, Maynila kagabi. Nakita ang labi ni Ria Chang na nakahiga sa kama at nakagapos ang mga kamay. Magulo ng kanyang mga gamit na mukhang hinalughog. Inaalam pa kung may ninakaw mula rito. Biyernes pa raw nang huling makita sa labas ng paupahan ng biktima. Sa pilitan ng binuksan ang kanyang kwarto dahil sa mabahong amoy na nanggagaling sa loob. Patuloy ang investigasyon sa krimen. Nakaamba na naman ang big-time oil price hike bukas. Kaya nagbanta na ang ilang transport group ng tigil pasada kapag hindi pinagbigyan ng hiling nilang taas pasahe. Maaksyon si Mayan Los Baños. Nakahinga ng maluwag ang ilang transport groups matapos ang pagdinig ng Senado kaugnay ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Nahikayat kasi ng mga senador ang LTFRB na wag basta i-phase out ang mga jeep na hindi agad kakayaning sumunod.
O di hayaan ninyong pumili ang tao kung saan sasakay. Let the market forces determine kaysa sa pilitan. Gawin niyang voluntarily. At matibay ang mangyayari dyan. Pero mainit pa rin ang ulo ni FEDJUDAP Chairperson Zenny Maranan. Wala pa rin kasing desisyon ng LTFRB kung ibibigay ang hiling nilang itaas sa 12 pesos ang minimum fare. Masakit na raw kasi sa bulsa ang sunod-sunod na oil price hike. Bukas nga, tataas na naman ng 1 peso and 45 centavos ang kada litro ng diesel. Piso naman sa gasolina at 135 sa kerosene. Hindi kikilos si Chairman Delgra para ilabas ito. No choice, kundi ang driver na hindi nakikita nasa bukas ay 1 peso and 40 centavos ang itataas, wala nang iuwi. So anong gagawin ng super? Titigil, di ba? So tigil pasada yon. Pag talagang hindi pinagkaloob sa amin, nationwide tong strike na ito. Pakiusap nila, huwag bansagang destabilization plot ang pagkilos ng mga driver. Dinedemonize nila yung pagkilos ng mga driver. Yesterday po, DOTR came out with a statement. Nasabi yung mga binabantaan transport strike daw ng mga driver laban doon sa tumataas na presyo ng gasolina at laban dito sa phase out sa jeepney ay bahagi daw ng destabilization. Wag gamitin yung gano'n. Yung pinaparot ni President Duterte na Red October plot, ang problem ka ginagamit para i-repress yung taong bayan. No? Bibigyan daw nila ng pagkakataon ng LTFRB para desisyonan ng hiling. Umaaksyon Mayan Los Baños, News 5. Mula sa hindi mabilang na klase ng bigas na binibenta sa merkado, planong gawin na lamang itong 4. Pinag-aaralan din na ilagay sa pakete ang per kilong bigas para makaiwas sa overpricing. Umaaksyon si Shana Francisco. Dinorado, Sinangdoming, Angelica at meron pang Rooster at Stallion. Ilan lang yan sa klase ng bigas na makikita sa mga pamilihan. Pero simula sa huling linggo ng Oktubre, magiging 4 na lang ang klase ng bigas sa merkado ayon sa NFA Council. Yan ang regular milled, well-milled, whole grain head at special rice. Magtatakda na rin ang suggested retail price maliban sa special rice na pagdidesisyonan pa. It boils down to deception and mislabeling. When it is not really Dinorado, why label it Dinorado so that you can sell it for a higher price? Pinag-iisipan din ng NFA Council na ilagay na sa pakete sa susunod na taon ang tinging kilo ng bigas na ibinebenta sa merkado. Dapat nakasulat daw rito ang klase ng bigas, kung sino nag-produce at kung kailan giniling. This is for food safety and traceability. It has been discovered that many of the sacks of rice sold are actually less 1 kilo or less 1/2 kilo. So there's massive underweighing and this is passed on of course to the consumer. Ang ilang mamimili approve sa plano. Siguro maganda nga isa na lang nakakalito nga yung maraming pangalan eh. Pero ang mga retailer hindi paborito. May well-milled, regular milled. Explain mo yon. Hindi nila naintindihan. Pakete kasi ng bigas na yun, ipapatong din yan sa presyo ng bigas di lalo ng mamahal. Tapos, gusto nila yung naaamoy nila, nahihipo nila. Sa ngayon ay bumaba na ng 2 piso kada kilo ang presyo ng ilang klase ng bigas sa merkado. Inaasahang magiging stable na ang presyo nito matapos maaprubahan ng NFA Council ang pag-aangkat ng DTI ng 350,000 metric tons ng bigas na ibebenta sa mga supermarkets. Darating ito bago matapos ang taon. Para sa News 5, Shyla Francisco, One News. Nasa nga abot na sa 1 bilyon piso ang premyo bukas sa Ultra 658 Lotto. Wala pa rin kasing nanalo ng higit 954 million pesos na jackpot kahapon. Kung sakali, unang pagkakataon sa kasaysayan ng loto sa bansa na aabot sa 1 billion pesos ang premyo. Sa record ng PCSO, 741 million pesos ang pinakamalaking jackpot na nakuha noong 2010. Ay mga kapatid, nagtataka ba kayo kung bakit mainit kahit palapit na ang Pasko? Nako, dahil po yan sa easterlies o maalinsangang hangin mula po sa dagat Pasipiko na partikular na nakakaapekto sa silangang bahagi po ng Mindanao. Ito po'y tandaan na nasa transition period na tayo sa pagpasok ng amihan o malamig na hangin galing Siberia mga kapatid. Tinatayang mangyayari ito bago matapos ang buwan. Sa ngayon, wala pong weather system na magpapaulan sa bansa. Kung magkaroon man, isolated rain sa hapon o gabi lamang dala po ito ng localized thunderstorms.
Samantala, mababa naman po yung tsansa na maging bagyo itong low pressure area na nasa Philippine Area of Responsibility at posibleng malusaw po sa mga susunod na oras. Pero maiba tayo mga kapatid. Kamakailan October 4 ang World Animal Day na itinataon sa pista ni St. Francis of Assisi, ang Italianong santong patron ng mga hayop. At sa araw na to, gaya ni St. Francis, dapat raw tayo magpakita ng dalamhati sa kanila. Kaya kahapon, dumagsa sa isang mall sa QC ang pet owners para pabasbasan ang kanilang mga alaga. Aba, todo costume pa nga yung mga alaga ng kasamang rumampa ang mga amo. Merong nakasuot na pakpak, may nakagown na pusa at may chihuahua na may wig. At sariling stage pa, malandi. Ang iba nagpapaypaypak kay bantay. Yan naman talaga ang tinatawag na pagmamahal sa kahayupan. Susunod, dating communications ASEC Mocha Uson nagdeklarang tatakbo sa eleksyon. Titulo ni UFC lightweight champion Khabib Nurmagomedov, posibleng bawiin matapos masakot sa gulo pagkatapos ng laban. At painting sa London, biglang nagkapunit-punit matapos ma-auction ng higit 71 million pesos. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. You know, sa totoo lang, and please do not be offended. Kung pabalikin ako, gusto ko na lang talaga maybe for the last time, kasi I did not want to leave Davao. And Inday, yung anak ko na mayor, ayaw rin niya. She had been through 9 years and she's kind of almost pissed off if I can characterize her behavior. Kaya sabi ko, anyway, ayaw ko talaga. Sabi ko, wala akong pera, pati the position does not interest me at all. I don't know if you'd believe me because I've been mayor for 23 years, then a congressman for 1 year, then a vice mayor to my daughter, and all in all, if God willing, the years of my being a prosecutor, you add it all, it comes to like 40 years in the service of my country. Ayaw ko na talaga kasi pagod na rin ako. And I know that time was up for me. Mamansin, dating mo ng 70 years old, wala na yun. I had nga my... You know, but 3 weeks ago, I had my endoscopy and colonoscopy. Then I was about to have sana ngayong cabinet meeting yesterday. But yung reading ng aking somebody advised my doctor just also to repeat and get some samples there, both dito uli. So I stayed there for 1 hour sa Cardinal Santos. So hindi ko pa masabi kung meron ba talaga akong tama o wala. But I have this Barrett and it has been bothering me ever since. Dahil nga sa inom rin. Whether are people predisposed to Barrett kasi yung hindi nagsasira yung pag kahiga ka, when you lie down, there's that cap na nagsisira rin. So the acid of the stomach does not reach the esophagus. Corrosive yan eh. This one is built to withstand grinding and digesting, but ito dito hindi. So if you get there yung parang gumaganong ka sa umaga, that's geared reflux. Napabayaan ko kasi hindi ako naghinto ng inom. Kaya nga, wala na. Pag sisisi, gano'n na lang. It always comes late.
So it got worse. I don't know where I'm now physically, but I have to wait for that. But I would tell you that if it's cancer, it's cancer. And if it's third stage, no more treatment. I will not prolong my agony in this office or anywhere. Ang nanalo ako, sir, even during the presidential debates, I'm sure that many of you had seen it. Wala akong masyadong sinabi because at 1 minute 30 seconds, it was really foolish. Alam mo yung mga gano'n na klaseng ano? Sabihin ko sa iyo, para lang yan sa mga for the negosyo yan eh. When you allow debates, you allow sufficient time for the candidates to expound and explain and justify. But 1 minute 6 seconds, pang negosyo lang yan, sir. Nagdeklara na si dating ASEC Mocha Uson at tatakbo siya sa darating na halalan. Tinawag din niyang fake news ang balitang sinibak siya ng Pangulo. Umaaksyon si Mayan Los Baños. Noong magbitiw si dating PCOO Assistant Secretary Mocha Uson, may mga naghinalang dahil ito sa plano niyang tumakbo sa darating na halalan. Sabi noon ni Uson, hindi pa siya sigurado, pero ngayong araw, nagdeklara na siya. Yun nga lang, hindi pa niya alam kung anong posisyon. Dapat magkaroon po ng boses ang ordinaryong Pilipino. Wala, hindi ka po alam eh, pero sure na po, yun na lang yun. Binanatan din niya ang naglabas ng balita na hindi naman talaga siya nag-resign kundi sinibak ni Pangulong Duterte. Sinibak daw ako. Nabasa ko nga yung fake news na Inquirer. May Inquirer ba dito? If you stand by your source, ilabas nyo. Kasi paninirang puri na to eh. Paninirang puri na talaga to. At talaga ko nagpigil. Pero mga ganyang paninira sa akin, wag namang ganon, 'di ba? Lalaban din tayo. Bumalik sa Senado si Uson ngayong araw para kausapin ng ilang senador para kumustahin ang itinatakbo ng ilang kanukalang batas. Nakipagpulong din siya kay Senate President Tito Soto. So you're considering yung partido ni Senate President Soto? Wala pong ganon. Ano lang ito, consultation, kwentuhan. Hindi naman daw tuloy bukas ang pag-aanunsyo sana ng opposition slate ng kanilang mga pambato sa 2019 senatorial election. May mga bago raw kasing pangalang dumagdag at kailangan nila ng panahon para salain ang mga ito. Kayang-kaya na raw ng opposition coalition mapuno ang 12 senatorial slots, pero pinag-iisipan pa raw nila kung kailangan bang gawin ito. Historically, hindi na nanalo ang buong ticket. So ang question dyan is, do we field an entire ticket or not? Or do we focus on fewer candidates and therefore be able to use more resources for fewer candidates so that we get a decisive victory? Naniniwala si Pangilinan na posibleng may epekto rin sa mga kandidato ang mga sinabi ni Pangulong Duterte tungkol sa kanyang kalusugan. Well, maaaring may epekto yan dahil kung makikita nilang baka may karamdaman, may sakit, maluba ang sakit, siyempre, magdadalawang isip yung iba dyan. Ang partido naman ng Pangulo na PDP Laban, posible daw hindi na magkaroon ng seremonya para anunsyo ang kanilang mga pambato para sa senatorial elections, habang ang Nationalist People's Coalition at Senate President Soto sa Huwebes daw maglalabas ng kanilang line-up. Umaaksyon Mayan Los Baños, News 5. Bumuo na ang PNP ng Special Task Group na tututok sa seguridad sa 2019 midterm elections. Ayon kay PNP Chief Oscar Almayalde, nasa halos 8,000 barangay at halos 900 munisipalidad sa bansa ang nasa ilalim ng election watch list. Ito'y mga lugar na may mataas na bilang ng election-related violence. Base po sa datos ng PNP, karamihan sa mga lugar na ito ay nasa ARMM.
tututukan din ng PNP ang mga police officials na kilalang malapit o kaya ay may kaanak na politiko. Tuloy ang investigasyon sa pagkawala ng dating hepe ng International Criminal Police Organization or Interpol. Umalis si Meng Hongwei sa headquarters ng Interpol sa France noong nakaraang buwan para pumunta sa China. Matapos ito, nagpadala siya ng mensahe sa kanyang misis na may knife emoticon na posibleng tanda na delikado ang buhay ni Meng. Sa report ng South China Morning Post, hawak daw ng Chinese authorities si Meng para imbestigahan dahil sa umunoy mga paglabag. Si Meng ay Vice Minister for Security rin ng China. Nitong weekend ay kinumpirma ng Interpol na nag-resign na sa serbisyo si Meng. Laking gulat naman ang mga dumalo sa auction sa England matapos mag-self-destruct ang isang artwork. Matapos i-anunsyong nabenta ang painting sa halagang 1 million pounds or higit 71 million pesos, ay bigla itong nagkapira-piraso. Obra ng anonymous British street artist na si Banksy ang painting. Sa Instagram, sinabi niyang sinadya niyang lagyan ng shredder sa frame. Dinamit niyang caption ng kataga mula sa artist na si Picasso na the urge to destroy is a creative urge. Pinag-aaralan pa ng auction house kung ano ang gagawin sa nasirang obra. I have complied with all. But corruption, nahirapan talaga. You know, those people who went to me before the election to convince me to run, na road ganito, corruption, grabe na law and order sa Manila, pinapatay na lahat ng tao ng mga durugista. I knew because I was running a big city too. At alam ko, kasi sabi ko sa kanila, ayaw ko. Kaya binibiro na ako nila ni Miguel Dia and Faildon sa itong si Solgent. Ano pupunta doon, itong si Solgent ang nakakatawa. He went to Davao to see me. So what time are you available? So, well, I will, this afternoon late, okay, we'll have coffee. Sabi ng kalida na to. And I knew that may problema siya. He was looking at me, kasama siyang colonel ng pulis. Nagtitinginan kami doon sa ano. Sabi ko, ano? Bakit nagtingin? In love ka sa akin? Kababata ko yan. He is an Ilocano. He is related to the Marcoses. Kinunya Josefa. But he grew up in Davao. The migrants pumuntang Davao long time ago. Pero Ilocano talaga yan. You can understand why now. Sabi ko tumindi ko doon, sabi ko, kakatapos ko lang, tapos na dito na naman itong isa. I thought all the while that I could depend on you at least. And the worst thing is, I can maybe perhaps, yung mga conversion, I can swallow it, 1 or 2. Pero yung medisina, por Diyos, sabi ko, huwag ninyong talagang pumutok ako. And in front of all the officers of the police and the armed forces, I said, sayang naman yung pagod ko, wala man yung mangyayari. Since I cannot stop corruption, I am now offering to step down as president. Sabi ko na wala man tao dito to witness it. If the 5 major commanders of the Navy, Army, Air Force, and Agbayalde was there,
kung magtindig kayo and say that my time is up, I will go. Not because I am afraid of you or I am afraid to die. We will all die. Ang akin na lang, sabi ko, if you do it, do not do it with a melodramatic thing. Do not bring your armor outside. You just can call me, we'll have coffee, and I think if I like your strategy, your plan, you can have it. There's no need for us to fight. There is no personal hatred or motive for me to order my soldiers, who are also yours. Yung police rotation yan sila lahat. All of them will pass PSG dyan sa likod. Just like a regular tour of duty are assigned to Luzon, Visayas, Mindanao. And ang PSG dyan is it's either the military thinks that you are good, or if they do not want you, they will, that's the... Sabi ko, bitawan ko lahat yan. Sa Sports Center sa Aksyon, posibleng hindi magtagal bilang UFC lightweight champion si Khabib Nurmagomedov matapos siyang masangkot sa isang post-fight brawl kahapon. Ayon kay UFC President Dana White, hindi malayong bawiin ang belt na nakuha ni Khabib laban kay Conor McGregor kapag nasuspindi siya ng Nevada State Athletic Commission. Malabo raw kasi na maidepensa ni The Eagle ang kanyang belt kung nasuspend siya. Tinalo ni Khabib si McGregor sa isang submission choke. Pero matapos ang laban, tumalon siya palabas ng octagon at sinugod ang coach ni McGregor. Inatake naman ng mga corner man ni Khabib si McGregor sa octagon. Inaresto ang mga nasangkot sa gulo pero pinakawalan din. Nagsorry na rin si Khabib matapos ang insidente. Nakuha na ng Barangay Ginebra ang unang playoff spot sa PBA Governors Cup matapos talunin ng Meralco kagabi. Tinala ng defending champion Gin Kings ang ikapitong panalo nito sa laban sa Bolts 111-105. Pinangunahan ni na Justin Brownlee at Japeth Aguilar ang atake ng Ginebra matapos kumamada ng tig 31 points. Dikitan laban sa unang tatlong quarter. Pero unti-unting kumawala ang Gin Kings sa fourth period matapos magpakawala ng momentum clinching 15-7 run. Ito na ang ika-4 na sunod na panalo ng Gin Kings. Noong Biyernes naman, itinanghal si Ginebra star Mark Caguioa bilang pinakabagong miyembro ng 10,000 point club sa PBA. Hola mga kapatid, si Catarina Rodriguez ang bagong Miss World Philippines. Nag-stand out ang 26-year-old Dabaweña sa Q&A portion nang tanungin kung paano niya babaguhin ang opinyon ng mga nagsasabing isang uri ng exploitation ng mga beauty pageant. Pag-amin ni Catarina, opinyon niya rin daw ito noon. Pero sa pagsali sa pageant, nalaman niyang mas ipinahihiwatig nito ang women empowerment. Kasali rin si Catarina sa Miss Intercontinental last year kung saan nagtapos siyang first runner-up. Finalist din siya sa Cycle 2 ng Asia's Next Top Model. Tinanghal namang Reyna Hispano-Americana si Alyssa Mulak, Miss Eco International Philippines si Maureen Montaigne, Miss Multinational Philippines si Kimmy Mugford, First Princess si former kapatid star Shadel Morales at Second Princess si Pearl Hang. Usap-usapan naman ang latest Instagram post ni Chris Aquino. Dito makikita silang nagdi-dinners ni Quezon City Mayor Herbert Bautista kasama ang ilang friends. Kwento pa ng Queen of All Media kahit hindi naging happily ever after ang ending nila noon pang 2014, palaging nasa tabi niya si Bistek sa tuwing kailangan niya ng kaibigan. Ibinunyag pa ni Chris na natanong daw niya si Herbert kung hindi ba niya na-appreciate na kahit naging first daughter at first sister siya ay minahal pa rin niya ang actor turned mayor. Sagot daw ni Bistek, ayaw niyang mapagbintangang manggagamit. May go signal daw si Bistek na i-post ito ni Chris pero naka-disable ang comment section. Kasalukuyang nagpapalakas si Chris sa stress na inabot matapos umano siyang magoyo ng kanyang business partner. At yan ang mga maaksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang sa news5.com.ph. Ako po si Ed Lingao. Ako naman si Lucy Cruz Valdez, saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon.